Pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong pinaka-inaabangan mo kapag merong may birthday sa inyo? Uy, gagi pare, ang daming Ay. magsi-celebrate at nagsi-celebrate ng birthday ngayon. Awa, tutu. Oo, syempre. Lalayo pa ba tayo? Oh. Ang inaabangan ko lagi, libreng lunch. Yan. Ay, sa bagay, bilang mga hampas lupa tayo. Oo. Yan talagang inaabangan natin. Oo, legit yan. Pag alam kong may birthday, Oh. yung GC ng kumpanya namin, happy birthday. Ay, gagi pare, ang saya ko na. Hindi na ako Ay. nag-iinit ng kanin. Oh. Hindi na ako nagbabaon. Awa. Kasi alam ko, libre talaga. Iaasa ko ang buhay ko dito. So yan sa'yo, kapag Oo. nasa trabaho na set Legit up. yan. Ikaw ba? Oh, sa akin kasi pinaka-inaabangan ko kapag sa amin, sa Pampanga, merong Oh. may birthday, ang inaabangan ko yung kapag may palaro. Ay, wow. Yung mga Oo. Palo Sebo ba? Palo Sebo, Yan. yung mga trip to Oo, Jerusalem. sundot kulangot. Ayan. Ay, sundot kulangot ba yun? Hindi ko alam sa'yo. Hampas palayok. Ayan, yan yung paborito ko kasi Oo. dyan ko nalalabas yung lakas ko. Ay, oo. Laban sa mga bata. Yan, laban Ayan. sa mga nang aapi. Nang aapi sa akin. At syempre, maganda kasi yung mga prizes kapag sa probinsya, kapag may birthday. Oo, sa amin din mga ganyan yung mga prizes, house and Awa. lot. Ay, pa. Oo, condo. Grabe, ang Oo, yaman gagi, nyo pala parang sa ganyan. Bicol. Oo, ganun. Ganun yung mga prizes. O hindi, pero kidding aside no, mga kabisyo, kapag meron talagang nagbo-birthday, parang lumiliwanag ang mundo. Oo, super basic na inaabangan talaga natin yan. Awa, tuto. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng tao kapag My birthday! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga abangers ng handa. Jessa, tara na! Tanghalian na, kain na tayo. Gutom na ako. Ano? Kakainin mo ako? Ay, No, thank you, no. oh, Ayoko. himala, lagi kang may baon na. Birthday kasi ni Titit. Anong tito? Ni Kiko Tanggero ngayon. Oh. Okay, hindi ako nagbaon. Alam mo naman, tipid tips. Oh. Yung igagastos ko sa lunch, ipambibili ko na lang ng Rejuve set ko. Ay, Ganun. oo nga no. Mautak ka talaga, Jessa. Sige, titisin ko na lang gutom ko. Ano kayang handa ni Kiko Tanggero? Feeling ko magpapalitsyon yun. Wow. Tsaka spaghetti. Naku, Wow. dadamihan ko ang kain ko para maraming matanggap na nutrients Uy. tong balat ko. Ay. Alam mo naman, pag nagre-rejuve dapat 6 sa vitamins. Uy, oo nga no. Jessa! Ay. Tapos ka na ba mag-lunch, Jessa? Pakitapusin nga tong report ni Kiko Tanggero. Akin na po, akin na. Ayan, I got this, boss. Dahil birthday niya, at magpapakain siya. Ako na pong bahala sa lahat. Oo. Magpapahanda? Opo. Wala siya ngayon. Umabsent siya. Hoy, Jessa, wala pala siya. Ginutom mo ako. Walang yung Kiko Tanggero yan. Kinutom tayo. Ayan. Etong mga abangers ng handa, ito na yung inaasa yung buhay Oo. sa mga birthday celebrants. Totoo, pero hindi mo naman maiwasan yun kasi for example dito sa MBC, Oo. di ba? Kapag birthday ng mga boss, talagang pa-catering. Ay, oo. Diba? Paletsyon kada department. Awa, Ganyan. totoo. At saka wag ka ha, Oh. dito sa MBC ang mga empleyado, may kalendaryo yan. Ay, talaga? Kalendaryo ng mga magbo-birthday. Ah. O alam nila yun na this week, Kiko Tanggero may birthday. Oo. Hindi ako magla-lunch ng Tuesday. Next week magbo-birthday. Halimbawa, Nicole Liala, hindi ako magbabaon next week. Yan, Nakaplano na yan. Tsaka depende sa pangalan. Pag Oh. halimbawa, birthday ni Nicole Liala, Awa. naku, 1 week celebration to. Ayan. 1 week wala akong baon. Ayan. Pag mga birthday ni Robin Siena at Oh. Konyo Bicolano, naku, normal day lang, wala to. Oo, basic lang yan.
Ganyan. O tapos nakabase pa yun sa cuisine. Ay, talaga? O halimbawa, Kiko Tanggero, birthday ngayon, Oh, di ba? yan. Oh. Ano yung kanya? Fast food. Ay, Okay, oh. fast food, Filipino food. Ay, mga Oo, ganyan, pero no? pagdating ng Nicole Yala, Oh. ano yan? Japanese. Yan. Okay, Indian. Indian. Meron Ganyan. ding English breakfast. Ayan. O tapos, next week, Oh. birthday ng Konyo Bicolano. Oh. Ano yan? Street food. Oo, asa ka pa. Ay, nako, nakaka-excite talaga pag may mga birthday, Legit yan. Anyway, that's number 1 pa lang. Pwede naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga sulsulero. Happy birthday, Boss Kiko Tanggero. Happy birthday po. Happy birthday. Baka naman. Hoy, Jessa, anong ginagawa mo? Ano ka ba? Nagpaparinig ako kay boss. Yung mga birthday, happy birthday ninyo. Kulang yan. Uy, nakakaya ka, Jessa. Nakakaya ka. Umayos ka nga. Parang ang sarap ng fried chicken tsaka malamig na cake ngayon. Hoy, Jessa, huwag ka na magparinig. Umalis na si boss. Aray ko, tingnan nyo. Mamaya magpapakain yan. Tingnan nyo. Alam mo, Jessa, magpaparinig ka lang kapag katropa mo pero hindi sa boss mo, nakakaya ka. Oy, excuse me guys. Jessa, ito. Nagbigay ng cash Uy. si boss. Oo. O, ito. Si Boss Kiko Tanggero Oh. mag-lunch daw. Pang-lunch nyo daw. Ito. Ay, wow. Oo nga, tama ka, Jessa. Diba? Sabi ko sa inyo Hey, uy, sa akin manok ka. Lululu, anong manok? Manok your face? Di ka kasali dito, di ba nakakaya ako, Robin Shena? Wala. Bumili ka ng sarili mong lunch. Ano ba Doon yan? ka. Ayan. Ito, legit din to. Pero hindi kumpleto ang birthday mo. Oo. Sa school man yan or sa office. Awa. Kapag wala yung mga sulsulerong nagpaparinig sa'yo yung baka naman. Oo, uy, pero magpasalamat tayo sa mga ganito nating office mate, no? Yan. Kasi aminin natin, maraming nagbe-birthday sa atin, natutuwa na walang nagsusulsol. Oo. Pero matindi kasi ang peer pressure eh. Ay, oo, Kapag legit. may isang nang asar na dyan, sunod-sunod na, no choice ka, magpakain ka. Oo. Diba? Oo, legit yan. Domino effect. Awa. Ewan ko pero kapag dumarating ang birthday ng isang tao, this is also based on my personal experience, nagiging vulnerable tayo, nagiging Awa. mas mapagbigay tayo. So yung mga Ay. kuripot, katulad namin, katulad ni Robin Shena, pag Oo. birthday, ayan, nagiging mapagbigay. Syempre. Kaya nagiging isang malaking himala ang mundo. Pero syempre, 'di ba, birthday mo, binless ka ng panibagong taon. Oo. Ano ba naman yung 1,000 piso para magpakain sa mga office mate mo, 'di ba? Kiko Tanggero. Oo, legit yan. Ano ba naman yung Narinig niya ba to? ano ba naman yung 5,000 pesos Oo. na ngayon buhay ka pa? Oo. 'di ba? Aanhin mo yan 5,000 na yan kung Kaya pinagkakapihan ka na. Totoo. Igastos mo na yan sa amin ngayon. Yan. Ay, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang batiin ngayon dahil nagse-celebrate ng birthday gaya ni Kiko Tanggero. Yun! Ayun, happy birthday at sa aking kapatid din na si Jaika, happy birthday Happy sa'yo. birthday! O siya, kabisyo, yan, i-message mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips, skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape! Tara kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!